Sa araw na ito ay maaga ang ating gising. Kasama natin si Kuya Jimmy's. Napapansin po ninyo, mukhang liwayway pa lamang ay naghahanda na siya ng mga bagay-bagay na kanilang iluluto para sa ating breakfast. Ito ang una nilang iluluto, hotdog, ang paborito ng bayan. At syempre kasama ng hotdog ay ang nilagang itlog. O diba? Ang dami ng kanilang niluluto sapagkat sa araw na po ito ay magkakaroon po tayo ng charismatic renewal and healing. Opo, magkakaroon po tayo information sa araw na po ito kasama ang lahat ng mga lideres ng ating simbahan. Ang lahat din po ng mga iba't ibang bukluran din po natin. Ito po ay ibibigay sa atin mula po sa buklod ng Pag-ibig Healing Community mula sa Talayan Village, Quezon City. Ang kanilang spiritual director ay walang iba kundi si Father Dario Daniel. Pati na rin ang alaga po nating aso ay maaga na rin po nagising ang nakipagkaisa sa atin sa ating paghanda para sa formation nito. Habang hinihintay po natin ang ating mga bisita na bumula nga po sa Quezon City, ay bumalaw ang isa sa mga kaibigan po natin sa Barangay Manlukbo para imbitahan po tayo para bisitahin din po natin ang kanyang kamag-anakan para sa isang pagdiriwang ng Santa Lana. Naway isama niyo po sila sa inyong mga dasal. Maraming salamat kay Kuya sa pag-guide sa atin para mabisita po natin ang kapatid po nating merong karamdaman. At pagdating nga po natin dito sa parokya, sa ating parish hall, narito na maaga-maaga ang iba pang mga kabataan po natin, mga volunteers po natin para asikasuhin at maghanda na rin para sa registration area. O diba, ang sasipag ng ating mga kabataan dito sa ating parokya. Kaya naman, maraming salamat sa kanilang mga magulang sa pagpapahirap ng inyong mga anak para matulungan ang misyon ng ating simbahan. Andito na rin ang makasama ni Jimmy sa pag-asikaso ng mga pagkain sa araw na ito. Naran si Julius, naran na rin si Mark, naran na rin po si Kuya Pao. At habang tayo po ay nagluluto, ay dumating na rin ang mga kaibigan po natin na nagmumula po sa Quezon City na mangunguna ng ating charismatic formation sa araw na ito sa komunidad po ng Buklod ng Pag-ibig Healing Community. Sa inyo pong lahat, maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon para mabisita po ninyo ang aming parokya para may hatid ang formation na ito sa lahat ng ating mga bukluran leaders. Naway, mag-ingat po tayo sa inyong pag-uwi. Ang pagtitipon sa araw na po ito ay mula po sa alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kasama kong kumakain ng lunch, actually early lunch, ang mga nag-asikaso para sa mga pagkain ng ating mga participants sa araw na po ito. Humigit kumulang around 17 na participants ang kasama po natin sa araw na ito. Kaya naman sa lahat po ng ating mga facilitators, sa lahat din po na nag-asikaso, naghanda behind the scenes para masikaso ang ating pangailangan at masakatuparan ang kagandahan ng ating pagdiriwang sa araw na ito. Maraming salamat sa inyo pong lahat. At sa lahat po ng ating mga lideres dito sa ating simbahan, muli po sa inyo, thank you po!